Alamin ang mga mainit na balita mula sa ating Armed Forces. Tumutok sa 1134 kHz AM sa inyong mga radyo at manood online. I-like at i-share ang AFP Radio DWDD Facebook page. Ito ang DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP Radio ay ang opisyal na radio station ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. We are men of courage and determination, doing what no one else dares. We are indigenous, preserving our cultural heritage. We are liberators of the oppressed, warriors against terror. We are silent professionals. We are your special forces. Mga katropa, para lagi kang updated sa inyong sandatahang lakas ng Pilipinas, siguraduhin naka-like at follow ka sa AFP Radio DWDD Facebook page at nakatune in sa 1134 kHz AFP DWDD. Panoorin ang weekly documentary program ng AFP Radio na Ang Inyong Kawal, Sabado alas 8 ng gabi. Simulcast po ito sa inyong Kawal Facebook at YouTube channel. And keep up the good work sa team. Ayan, Media and Civil Affairs Group, CRS-AFP, maraming salamat po sa inyo. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Kilalanin natin ang JUANA ng ating bayan. Saksihan ang mga kwento at inspirasyon ng mga kababaihang puno ng lakas at karunungan. Handog sa inyo ng JUANA Knows, hosted by Katropang Muffet, alauna ng hapon tuwing Biyernes, dito sa DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Alright, so magandang hapon po sa lahat ng mga nanonood at nakikinig. Siyempre dito pa rin sa ating talapihitan, 1134 kHz AM, ang inyong Armed Forces Radio at mananatiling boses ng Kawal Pilipino. Well, hello po sa lahat ng mga viewers din natin sa ating Facebook live stream and of course to our YouTube live stream. So kasama ko po ngayon si Kuya Ferds lang dahil thank you to my duty tech buddy, no? For this afternoon po, another series or another episode of our JUANA Knows. And I'm really happy to be sharing to you one of the topics na malapit sa puso ko, no? So, I'm supposed to schedule a content creator mom, no? Na yun, iha-highlight sana natin na ano ba ang mga nangyayari pagka content creator ka? Well, she's a small-time content creator, pero tuturuan niya tayo ng tips on how to really sumahod dito sa and make most of the social media platforms, no? So, pero with an unfortunate incident, no, magre-reschedule tayo. And syempre, hindi tayo magpapapigil dahil syempre tuloy-tuloy ang ating misyon na magbahagi sa inyo ng mga inspirasyon patungkol sa kakayahan at magandang storya ng mga kababaihan. So, magandang hapon po. Ayan, only shoutouts po ngayon. I was just thinking a topic kanina lang dahil I just woke up siguro mga 1 hour ago, 2 hours ago kasi nag-duty ako ng graveyard shift. Hello muna sa ating online viewer na si Maring Catherine and hello sa mga taga Magallanes, Cavite. Hi sa inaanak ko and of course to a very cute Zeke.
Alright, no? And mga katropa, gusto ko lang din kayong bigyan ng mga recap din sa mga previous activities natin na talaga namang nagbigay ng significant impact din personally sa akin, no? Especially dito sa radio station. Well, natapos na nga ho natin yung ating celebration ng National Reservist Week, no? Marami po tayong ginawang activities together with our Deputy Chief of Staff for Retirees Affairs, no? Ating J9 and of course, ang ating pong AFRESCOM. Luckily, on the commencement of the NRW, nanalo pa po ako ng third place sa 5 kilometers run. Akalain niyo ho yun. Swerte-swerte lang. Well, akala nila malakas, pero swerte-swerte lang po yun. Siguro wala lang nag-effort that time. And it just so happened na malakas din yung kabady ko. Shout out kay Shai. No? So, we have a lot of activities. And of course, sumasaludo pa rin ho kami sa lahat ng mga laang kawal natin. Mag-recruit po tayo, no? It's a nice way to really did something for your country, no? Kailangan ho natin ng mga laang kawal. Kailangan natin ng tulong nila. Sabi nga natin pagka andun yung serbisyo para sa bayan is walang makakapigil sa'yo. Well, special shoutouts of course sa mga nakasama natin, especially to the reservist natin na nag-offer pa ng mga awitin nila, sila Ma'am Geneva Cruz, sila Sir Ronnie Liang, together with our MCAG production. Talagang nabigyan natin ng full force, no? Napakita natin yung pagpapahalaga din natin sa ating mga laang kawal. So, mga katropa, as I was saying, no, we'll be reacting to some of the empowerment quotes from women leaders. Ako talaga, I've always been an advocate of capability ng mga kababaihan natin, no? Siyempre, a gender equal society needs empowered women, sabi nga nila. And yung mga babaeng who can take up control on their lives, no? Hindi na tayo nagpapadictate, make our own decisions, and of course, succeed in our chosen pursuits, no? Sa ating buhay, be it in the medical field, in the military, in the art, in the music, and everything, no? So, from innovators to activists and leaders, and kahit ano pang gustong maging natin ng mga babae, well, mag-i-enjoy tayo sa mga empowering quotes na ibabahagi ko sa inyo, and we'll be reflecting dito sa ating mga empowering quotes, well, from women who've been considerably bought impact sa ating society, well, across society, no? So, bago natin simulan yung mga reactions natin, I'd just like also to highlight one of the favorite book that I am reading right now. Alam ko, napaka-common na niya, pero thank you ulit kay Shai. Well, babae din ng writer nito, no? Si Ma'am Brianna, hindi ko alam yung apelyido, pero sikat yung mga books niya. The Mountain is You. Well, I highly recommend it if you're really into facing self-sabotaging, na parang iniisip mo, your past will ultimately define you, o talagang magpupursu ka ba sa gusto mo. That book is highly recommended by me. The Mountain is You, sabi nga doon. Pero hindi ko pa din natatapos. Well, sabi nga din nila, minsan, as we try to empower women, no, minsan din, inner critic kasi natin yung naghahamper sa atin. So, what if we stood up to our inner critic? Kasi minsan, empowerment comes from within. So, hindi dapat na pinipilit ka ng ibang tao. Minsan kasi marami tayong self-doubt, no? Maraming parang, paano pag hindi ako qualified? Paano pag hindi nila ako hinire? Well, paano pag hindi ako napili? Yung mga critic natin sa sarili na hindi ako matapang, hindi ako ganun kagaling, tama ba yung tinitake ko na to? Well, that's part of being empowered. Kasi minsan, hindi naman yun at the snap and a glance na magiging empowered ka agad You have to go through a lot of experiences para masabi mong you have to push through and you have to make a statement para mag-succeed dito sa pinili kong pursuit. So, that's what we discussing ngayon, no? And first on our list is a very, very famous singer, si Madonna. Sabi daw ni Madonna, well, to the doubters and everyone who gave the hell of what I said, I could not and I would not and I must not your resistance and made me stronger.
made me push harder and made me a fighter that I am today. Yun nga yung sinasabi ko na minsan, yung mga doubters natin, yun talaga sila ang nagfu-fuel sa drive natin to really achieve our goal. I can vividly remember someone told me na you'll never get past sa military kasi hindi mo naman character yon. And of course, hindi mo siya parang, hindi kita nakikitaan ng ganun. Well, look at me now. I've been serving in the active military service for almost 8 years na. So, really, maliit man siyang tignan, pero that's the doubters made me think of na parang dapat kailangan ko pang mas mag-achieve, kailangan i-break ko yon because I know na kaya ko naman. And it made me stronger, tama nga yun. And it pushed me harder. Especially sa training na everyone doubted you. Kailangan nandun yung pagpupush mo sa sarili mo just to make yourself easy lang din na kaya mo and kakayanin mo. And of course, meron din tayo dito a famous quote that every challenge that a woman is facing right now is an opportunity for growth. And embrace it fearlessly. And the journey will lead you to greatness. Yun nga yun mga katropa, no? Hindi talaga madali yung journey natin. Well, kapag may gusto ka kasing patunayan, lalo kapag inspirational siya, something na makakapag inspire siya ng maraming tao, it was never an easy journey. Na parang ang easy lang, walang nangyari. And you have to go through all of those problems. Sabi nga nila na kailangan mong pagdaanan yon kasi it makes you stronger. Yung mga pinagdaanan mo na yon, hindi magiging ikaw ngayon kung wala sila. Kaya nga wala rin akong maririnig or wala ka rin nakitang mga successful individual na parang sinabi nila na I would change this and that para sa sarili ko. They would always say na if I can rewrite or undo something, hindi nila gagawin yon. Kasi lahat ng mga pinagdaanan nila just made them stronger. So, gusto ko lang din muna batiin ang mga nanonood sa atin online. Well, nanonood si Yani. Hello. Super late naman. Pet, kantahan mo. Kakantahan ko ba? Hello, Yani. And mabuhay ka, Juana. Yes, mabuhay tayong lahat. Thank you for dropping by, Yani. And of course, sa lahat ng mga nag-drop by sa ating live, no, I'll make it a point na mabanggit kayong lahat. And next to our list, no, sabi ng napakasikat na si Miss Oprah Winfrey, well, a media executive, think like a queen. Well, a queen is not afraid to fail. Failure is another stepping stone to greatness. Well, as I was saying, na minsan, dapat kinakarakter natin yung pagbibuild ng self-esteem natin. Well, there are a lot of factors paano natin mabuild yung ganito kataas na confidence na kahit lahat nagda-doubt na sa'yo, na kaya mo, na kaya mong ipagtagumpayan yung tinitake up mo, no? Minsan, may mga factors din yan. Ako, I would highly suggest na kailangan pinipili natin yung ating mga kasama, yung who we surround ourselves. Kasi minsan, kapag katama yung mga nakakasama natin, maliit man yan, nakakatulong sila to achieve our goal, no? Sabi nga ni Oprah Winfrey na do not be afraid to fail because ang failure ay stepping stone mo yan to greatness. And kaya nga fulfilling din talaga ang achievement and greatness kapag ka nanggaling ka sa stepping stone niya. Kasi parang pag binigay sa'yo na walang kahirap-hirap, parang wala siyang satisfaction. And parang ang easy lang niya, let go, ang easy lang niya, hindi ko naman siya pinaghirapan. Pero kapag there is something na sobrang pinaghirapan mo, just imagine your first purchase sa first sahod mo, sa first ever job mo. Ako, I can still remember, bumili ako ng cellphone na Samsung, no? Yun yung pinaka-first purchase ko, nung pinakaunang sahod ko sa job ko. Kasi wala akong cellphone noon. And na-realize ko na sobrang importante niya sa akin. Kaya minsan nga, na-touch tayo sa mga bagay because of sentimental value. Kasi ang hirap natin siyang nakuha. Kagaya ng mga pinaplano natin ngayon, no? If you're planning to save for the future, if you're planning to take another course, if you're planning to build your home, if you're planning to have family, hindi rin biro yung mga naging journey natin dyan. You know what? It's really very timely to discuss yung
being a career woman at pagiging nanay, nothing compares to the maternal love of our mommies, no? Ako, I have friends na willing silang i-give up yung mga career nila and just focus on the family. And hindi din lahat ng babae ganun yung mindset. Meron namang iba na kailangan nilang i-build yung sarili nila muna just to have a secure future para sa kanilang mga anak. And whatever the reasons, we must draw respect sa mga babaeng yon. Kasi in the same manner na lahat ng mga pinagdaanan nila is hindi biro. Nanay, at the same time yung mga nanay na career woman pa. Well, saludo po sa inyo, no? And shout out pala sa classmate ko, kay Libs na nanonood ngayon. And of course, kay Ma'am Lucia Zumyang Kauton. Thank you, Ma'am, for dropping by. And ayan, nag-send na ng balita si Rof. May balita for afternoon edition mamaya sa News Express. Abangan niyo po. And I was saying na itong ating mga kababaihan, whatever the path na pipiliin nila, no, we must draw respect to it. Kasi hindi naman sila nag-come up sa desisyon na yan nang hindi rin nila pinag-isipan, no? Well, this empowerment quote from a famous philanthropist, Melinda Gates, sabi niya na, a woman with a voice, by definition, is a strong woman. And I would just like to highlight yung mga babae natin in the sector of really creating voice for a certain cause. Yung mga beauty queens natin, yung mga TV personalities natin, athletes, and of course, in the politics and in the military. You know what? Mainit-init ngayon yung mga balita with regards to the politics, no? Kasi ganun talaga, mag-ano na kasi, mag-election na. And ayan, shout out to po from Romano Pagtuluan Ramos. Shout out po sa AFP Reservist 304 Philippine Army sa Bulacan. Hello po sa mga taga 304 PA dyan sa Philippine Army dyan sa Bulacan. And of course, nandito din nanonood ang aking isa sa mga singer namin sa CRS, si Flores Junio. Hello, Renato Junio. Thank you for dropping by. And you know what? Sinabi ko nga kanina na ang pagbibigay ng boses sa certain cause, no, is just so difficult. Napakahirap po ng trabaho noon. I really admire those, lalo sa mga beauty queens, no, kasi yun naman talaga yung purpose nila, no, na mag-take up sila ng space for something na rewarding. Say like for example, ang focus nila is education, poverty, and of course there are a lot sa environment na talagang ginagamit nila yung platform nila. And even now, no, yung sinasabi ko din kanina na sa politics, as someone who has this platform to share information, I would just like to advise, no, siguro, or advocate na lang na ganon, na in these confusing times, no, we must bear in mind na dapat mas maging masusi tayo, mas mabusisi tayo, and kung gaano tayo ka-investigative on our personal matter, ganun din ang gawin natin when it comes to choosing kung sino yung pipiliin natin sa election, no? Because nakita nyo naman, no, na those people in the Congress and in the Senate, sila talaga yung nagdidesisyon para sa future ng ating bansa. So if we put people there na hindi naman karapat-dapat, wala silang drive for service, wala silang enough knowledge to do the job, well, dapat mag-isip tayo. We must be a very, very smart voter. And sana, in the future, mas makita natin yung value ng tao, ng kalidad ng trabaho over the fame, over the popularity. Sana mas maging masusi tayo. May nakikita nga ako na parang ang binge watching na daw ngayon is yung episode ng Senate hearing, no? May mga issues tayo. Well, that's a good thing na in-involve natin yung sarili natin because it's high time para sa mga tao na malaman kung ano ba nangyayari. Kasi dati ako growing up, wala akong pakialam dyan sa mga balita, social issues. Wala akong
Wala akong pakialam dyan. And shoutout daw si AFP Medical Center. Hello po! Sa office ni Hunyo. Thank you for dropping by. So I was saying, be a smart voter, a wise voter. Para po sa atin yan and para sa future natin. Well, na-appreciate ko din yung pagiging hook ng mga kababayan natin, no, with the social issues. Kasi alam natin na may ganyan palang mga nangyayari sa bansa natin and hindi tayo blind, no? Especially kung ang concern na nito ang future natin, ang mga inuupo nating questionable yung mga background. You know what? Politics, malaki yung impact niya sa progress ng isang bansa. So if we really want na magkaroon tayo ng maginhawang future, no? Well, better maging wise tayo kung sino pipiliin natin. Well, so much for the politics. I have also highlight yung ating mga influencers and content creators. Well, sila naman yung mga women with the voice na grabe, sobrang drastic, sobrang impactful nila sa society natin. Like, alam mo yon, even in a certain product lang kunwari sinabi ng isang influencer na to with millions of followers na this is so effective, this sunscreen is so effective, dapat gamitin mo to. You know what? Talagang nag-sold out yung bagay na yon. Talagang parang hot cake siya kung mabenta na ang bilis-bilis. Well, nanonood din po the way from Hong Kong ang aking tita. Well, may auntie Nene. Isa daw siya dyan. Hello po, auntie. Ingat po kayo dyan. And pag nakauwi po, magbabanding po tayo dito. Ingat po dyan, auntie. So, I was saying, no, na itong ating mga content creators, guilty ako dito na yung mga nababasa ko online na parang it has affect me in a way na parang hindi naman niya ako pinapasunod, pero napapaisip niya ako, one step backward ako na, tama nga no, sabi nga nung mga ibang meme din, wala tayong inspirational quote ngayon, sumuko ka na. Ibig sabihin, the amount of inspiration na nabibigay sa atin just by simply reading inspirational quote really helps a lot pala. Kasi kapag wala ka nang nabasa, sumuko ka na lang daw. So ako din minsan, kasi yung algorithm kasi ng ating mga social media is kung ano yung mas babad ka, ano yung mas matagal kang nasa screen and the more na may interaction gano'n, like nagre-react ka, yun yung lalabas sa'yo. 'Di ba? Aminin ninyo. And kung gusto nyong malaman yung ganyan, no, well, there is this series sa Netflix na The Social Dilemma. Panoorin nyo siya. Maganda siya para makapag-isip-isip din kayo how the social media really shapes you. Well, just a short background lang. Sabi nga daw doon is, ang social media is creating a different you in the platform. Sabi nga daw doon. Kinikilabutan ako nung pinanood ko yung documentary, no? Pero ang ganda niya. Panoorin niyo siya sa Netflix habang hindi pa siya nawawala. So, no? Just by a woman with voices, no? Hindi lang mga babae for that matter. Marami na yung mga social issues, mga content creators na nagka-create sila ng mga say nila about a certain issues. Well, ikaw din, tayo din, on the contrary, it may be something na nagva-viral, pero it all boils down to your belief, no? Ako, mahilig kasi ako mag-counter. Ano yung paniniwala ko over this? Ano yung facts over this? So, we can still make our research and para hindi rin tayo magkamali, no? How to react. Alam niyo po ba na just recently, kasi mainit nga yung usap-usapan sa social media with regards to the different social issues. Ako naman, sa tingin ko, may argument ako sa sarili ko lang, pero naisip ko na, tama ba yung argument ko? Wait, teka lang, panoorin ko lahat. Like yung series ng hearing. That's when I decided na, ito ang sentimiento ko. Because, nanood ako and kinuha ko yung content, kinuha ko yung soul ng mga nangyari. And from there, when I have all the facts, doon ako nag-decide kung anong sentiment ko. Did I post it online? No. Share ko lang din, no? Kasi sa military, and for that matter, sa mga
government employees, we are a non-partisan organization. So, wala kaming kinikilingan, wala kaming nasa sa serbisyong totoo lamang, yun nga yun, no? So, if you see soldiers na merong mga fair point and just vaguely sharing their sentiment on social media, ganun lang, hanggang dun lang yung makakaya namin. Hindi namin kayang mag-discredit ng kahit na sino, and hindi namin because we are a non-partisan. Nalalapit na yung election. Bakit election yung pinag-usapan? Well, moving on, no? Though idol ko to, super idol ko to. A singer and a Grammy winner songwriter, Beyonce. Sabi ni Beyonce, we need to reshape our own perception of how we view ourselves. We have to step up as women and take the lead. And that is very timely din ngayon. Minsan kasi, pagka nag-stick ka lang dun sa pinaniwalaan mo, like very old school ka and you're not open to new ideas, magiging stagnant ka. Kasi kahit nga yung mga language ngayon, Diyos ko, nakaka-alarma. Meron ng mga Gen Alphas lang. Yung mga Riz, Charisma. May napanood ako na grabe, ibang-iba. Inimagine ko pag kinausap niya ako ng ganon, hindi ko talaga maiintindihan. So, even in our own perception, no, we have to reshape. Kasi when the time comes na may mga ideas na mas suitable sa sitwasyon, sa pagkakataon, kailangan natin mag-adjust accordingly. Kasi kung hindi tayo mag-adjust, parang lang yan, survival. Para mag-take up tayo ng space to inspire others, to influence others for greater good, no? Magpapa-shoutout lang din. Hello po sa mga nanonood all the way from Alameda North Cotabato. Nanonood si Precious Ann and Chuchay. Thank you for dropping by sa ating Facebook Live. Meron ba kayong dyan? Pabating birthday? Ay, kaka-birthday lang pala ng mga kamag-anak ko. Well, I have to greet them. September 2 is may Ate Marge. And September 16, ang aking dalawang pinsan. Fun fact, fraternal twin sila. So, hindi sila magkamukha pero kambal sila. To Neva and Neneng, belated happy birthday. And of course, this coming 28, my mommy, my grandmother, will be celebrating her birthday. Nag-chat na siya sa akin. Ang gift ko daw sa kanya. And of course, to my ate Kana, no? Auntie ko siya. Pinsan siya ng mother ko. And hindi ko na alam kung sino pa nag-birthday. Pero speaking of birthday, well, shout out from Abu Dhabi. Hello, ate Peng Peng. Thank you for dropping by, ate. Ingat ka dyan from UAE, no? And of course, to all our kababayans across the world. Mag-ingat-ingat po kayo dyan. Keep safe po. And you know what? Malaki po ang inyong ambag and I really value you personally. Kayo po ang ating makabagong mga bayani, no? Ang ating mga OFW. Kaya saludo po kami sa inyo and mahal po namin kayo. So, next off, we have a stand-up comedian, a very famous one, no? I've come to cross din sa mga videos nito ni Amy Schumer. Sabi niya, if I say that I'm beautiful, I say I'm beautiful. If I say that I'm strong, I am strong. You will not determine my story because I will. Ang ganda naman nito, no? Kaya minsan, yung empowerment kasi sabi ko nga sa inyo, it must comes from within. Kung hindi mo yan nararamdaman, kung fake mo yung sarili mo, it will never radiate to others. Kasi minsan, subjective kasi ngayon ng pag tinawag kang maganda eh. Sa iba, mas maganda yung parang Korean type. Yung iba naman, mas nagagandahan sila dun sa European type. Yung iba naman, attractive sa kanila yung mga Pinay, like yung mga for afam sa Siargao daw. Kung naghanap ka doon ng love life, pumunta ka sa Siargao. Well, Siargao, no? Antayin mo lang ako. I've been really dreaming na makapunta sa Siargao. Sana makapunta na talaga ako this year, no? So, subjective talaga pag sinabihan kang maganda. Kasi iba-iba. The beauty daw is in the eye of the beholder. And tama yon. And may mga standard beauty, pero may mga beauty din naman na hindi sa physical lang. No? Yung mga inner beauty natin. And you know what? Sabi din ni Ami, no? Na if I'm strong, if I say I'm strong, well, I'm strong. Subjective din yan. You may be strong physically, mga athletes natin, really of showing us yung pagiging malakas physically. Yan, sa larangan ng athlete, no?
andyan yung ating pride, no? The first ever gold medalist natin sa Pilipinas. We have Ma'am Heidelin Diaz, no? Ano na siya, wall na siya dyan, bato na siya dyan, and history na niya yon. And sino mag-aakala na isang babae yung makakapagbigay sa atin ng first ever gold natin? So imagine that, doon pa sa sports na hindi naman pang babae, na parang we often tagged lifting para sa mga lalaki kasi pang lalaki lang yan, pagbubuhat yan, and that's breaking the stereotype, no? And that really amazed me kasi may mga ganun na tayong nakikita. So, minsan, it takes an inspiration from others' experience para magpatuloy ka sa ginagawa mo. Ako, I always think of that. Sinabi ko na, sa journey ko, may mga nauna sa akin, and I take them as an inspiration. Hindi para mainggit. Kasi, sa nabasa kong ang libro, minsan daw, ang self-sabotaging is a form of jealousy. Na parang, minsan, kapag naiinggit ka sa isang bagay, hindi mo na siya nakikita na parang inspiration. Just because you want to have that certain, hindi ko alam kung title, certain item, minsan, hindi na para mag-push forward ka, para magkaroon ako. I want to have what this person have. And, hindi natin masisi yung sarili natin, pero we can reshape, again, no, our perception na hindi dapat. Gagawa ako ng paraan on my way para makuha ko din yung feeling kong deserve ko at it will fulfill me. So when you say you are determined to say your story, ikaw yon. Nobody can take away your story from you. And kailangan mo lang maniwala na kaya mo yon, and it's your story to tell para makapag-inspire pa ng maraming tao. Well, this is the next empowerment quote, no? Nanggaling sa isang author, Ma'am Virginia Woolf, na sabi niya, there is no gate daw, no bolt that you can set upon the freedom of my mind. Yun nga, dapat limitless ka. Kung isa kang author, ako siguro, ganito yung sentimento ni Ma'am because she's an author. I believe kasi ang mga author, napakalawak ng imagination nila. Lalo na yung mga nasa mga arts and music, no? Kasi imagine niyo yung may bagong kanta ngayon, 'di ba? Yung sining na grabe paulit-ulit na sa utak ko. Parang pagtahimik ako, yun na lang yung tumatakbo sa utak ko. Just imagine, napanood ko yung video ni Dionela. And how did he come up to write those lyrics? Sabi niya, ikinamada, narinig lang daw niya daw yun sa mga parang trabahante na, parang tama ba ako na pagkakalala, sa construction or something na, ikamada mo na lang yan. Imagine that, napulutan pa niya ng something na ipuput niya sa song niya. And si Neo, alam niyo pa yung kantang, anong title nun? Basta ganito siya, to the left, everything you want, and back to the left. Yung kantang yun pala was the story of his auntie. Na parang yung auntie niya daw na yun is parang papalit-palit doon ng boys. Tapos one time daw, nag-stood up yung auntie niya and sinabihan yung lalaki na, I don't need you. That's your stuffs on the left. Kunin mo. Tingin mo ba hindi ka kapalit-palit? Parang nasa lyrics yan ng kanta I can have another you in a minute. Yun daw yung mga exact words ng auntie niya. Imagine niyo lang yung freedom of the mind. Napaka lawak ng pwedeng gawin ng pag-uutak ng isang tao. So just imagine, no, yung just small example na pag hinayaan natin yung creativeness natin, we can put really a great art, no? Kaya there's no gate, there's no lock, no bolt that you can set upon the freedom of the mind. When you set a limit kasi, hanggang doon ka na lang. Pero of what you can really achieve, no? Meron din ako naalala, wala dito sa list natin, pero napanood ko siya online. Her name is Judge Judy. Sabi niya na, I can still remember ang sabi niya na if you didn't make it in your 20s daw, you can make it in your 30s. If you can make it in your 30s, you can make it in your 40s. If you can make it in your 40s, you can make it in your 50s daw, no?
because everybody has timeline. It's never too late. Just have fun because that's it's all about, no? Magandang ano yun, magandang inspirational quote yun. Kasi minsan, nakakot up tayo na yung mga kaedad ko, may asawa na, sobrang achiever na, like, na may ganito na sila, minsan, nakakot up tayo dun sa, ano bang tawag dyan, sa ka-frequency mo or dun sa ka-wavelength mo ng buhay. And it's never too late. I have a personal friend na she gained her degree ng nasa 40 years old na siya. And hindi siya nag-stop doon. And pinagpatuloy niya yung journey niya dahil alam niya na if I can make it in my 20s and 30s, kasi may mga dumating sa buhay ko na challenges, sabi nga, hindi naman about doon sa paano mo nakuha yung isang bagay and gaano mo kahirap. Ang importante, dumating ka sa finish line mo. Ayan. Nanonood din po sa atin ang mama ni Katropang Mars. Hello po kay Auntie Marjorie and shout out sa Alamada, Cotabato. Thank you for dropping by po. And thank you po for watching. Sa mga friends ko from the AJS NCOBC, thank you for dropping by din, no? Sa mga nanonood, a special shout out sa inyo. Baka may mga pabati kayo dyan, i-comment nyo lang dyan at bibigyan nating daan yan. Next on our list, no? Medyo konti na lang siya. And sabi din ng isang author na si Ariana Huffington, fearlessness is like a muscle. I know from my own life that the more I exercise, the more natural it becomes not to let my fears run me. Ayun din minsan na takot kasi tayo eh. Yun nga yung parang inner critic natin. Hindi ko kaya, I'm not good enough, hindi ko kaya yan eh. Natatakot ako, baka i-judge ako. Natatakot ako, baka mag-fail ako. So sabi ng famous author na to, na kailangang yung takot natin, gawin natin siyang parang muscle, na pag ine-exercise natin siya, nagiging natural tayo. You know what? Dito share ko lang. Kaya naman po ako siguro nakakuha ng 3rd place dun sa fun run ng 5 kilometers. Because nag-isip ako malakas na ba ako? Hindi naman ako malakas tumakbo. Pero just I recall yung mga previous activity ko. Galing po kasi ako sa basic career course. So, alam niyo naman po sa military, pagka nag-undergo tayo ng military training, hindi talaga nawawala yung mga physical activities. Sa pinagdaanan ko, it's a 3-month training, no? May kasama siyang physical fitness test, nagpo-push up kami doon, sit up and run. So, that's the background. Bakit ako nakapag-regain ulit ng lakas sa pagtakbo? Kasi, tumatakbo kami dun sa training. And after the training, sumali ako sa fun run. Siguro ganun. Kaya, katulad ng takot mo, kung hindi mo siya e-exercise na kaya mo siyang gawin, because through time, it becomes more natural and mawawala na siya eventually. You know what, dati kapag wala akong practice, tas tumatakbo ako ng 3.2, yung puso ko, lalabas na talaga. Sobrang nakakapagod. Pero when I joined the 5 kilometer, hindi ako nag-stop all throughout sa route. And I just maintain a pace na gradual lang. And dun dumating na sa finish line, nag-speed up ako a little bit. And tingnan nyo, nakakuha pa ako ng place, no? So, what I'm trying to point here is that tulad ng takot natin, kung hindi natin siya harapin, hindi natin siya i-exercise, hindi natin ma-achieve yung ultimate natin. Kasi hanggang matatakot na lang talaga tayo forever. Ayan, nanonood din sa atin ang napakagaling na violinist ba tawag dyan, ng Puff String and Some na si George Libranda, napaka-pogi, napaka-single, ayan. Hello, thank you for watching. Shout out and hi to Chichi and Ma'am Winwin and to all the Philippine Air Force String and Some. Thank you for watching. Ayan, no? Medyo malapit na tayong matapos, so I'll have all the time para magpa-shoutouts and of course, to come up with a very impactful reflection dito sa mga napag-usapan natin. Meron din ditong sinabi si Gloria Steinem. She is a journalist na
women are always saying we can't do anything that men can do, but men should be saying we can do anything that women can do. Ang akin naman ditong sentimento is, andyan yung mga bagay na, ako, pag tinanong ako kung sinong mas great, babae o lalaki, I can never say one is superior to the other. Kasi ako naniniwala ako sa collective efforts natin and we are distinct to one another. And dapat hindi natin pinag-uusapan kung sino superior over a thing or kasi hindi naman competition ito eh. If we're really up for something na collaborative, mas maganda yung impact, mas meaningful, hindi natin kukwestiyonin kung sino yung mas better sa ating dalawa. Better na gawin natin is kung anong maganda sa'yo, magaling sa'yo at magaling sa akin, i-merge natin to come up with a very, very, very powerful combination para for greater good, no? Kasi kaya nga tayo magkakaiba eh. Kaya magkakaiba yung isip natin, yung galing natin, yung expertise and skills and talents natin. Just so we can collaborative beautifully, no? Kasi pagka isipin nyo na lang, pag maraming magaling, pag pinagsama yung lahat ng magaling, super galing na nun. Pero kung ang papairalin natin na akong mas magaling, dapat ganito ka, hindi magiging maganda yon. Kasi, syempre ma-offend yung isa, no? Hello din kay Chichi! Nanonood si Chichi. Follow nyo po si Chichi sa kanyang Facebook. Sobrang matutuwa kayo sa mga contents niya. Hello, Chi! And hello to Ma'am Winwin. Thank you for dropping by sa live, no? We're about to commence na yung ating radio live ngayon and pinag-uusapan natin ang mga empowerment quotes na galing sa mga empowered women din. Well, last on our list, no? Ay, last two pala sa ating list. My idol also, Rihanna, singer and a businesswoman. There is something so special about women who dominates in man's world. It takes a certain grace, strength, intelligence, fearlessness, and the nerve to never take no for an answer. Ito talaga mga nagsistand up talaga na sa kanilang kakayahan, no? Kaya nga, minsan din, sinabi ko na magko-compliment kasi ang babae at lalaki, they're really meant to share one another, no? Sa buhay. And nakikita ko na kapag ang galing mo, shinare mo sa galing ng partner mo, edi mas maging super magaling kayo. Kaya dapat hindi natin iniisip kung sinong superior, kung sinong hindi masyadong magaling. Siguro nagaganyan tayo in times of competition. Pero kapag values, inspiration, and for a greater good, hindi dapat tayo nagaganyan. Dapat sinashare natin kung saan tayo magaling para mas better yung result natin. And of course, last, again from Michelle Obama. Nabanggit ko na ba si Michelle kanina? Ay, hindi pa. Oprah Winfrey pala yun. There is no limit to what a woman can do and what can she accomplish. Tama nga yung sinabi natin, no? Na kanina na whatever you put in your mind, you have to work for it, you have to pray for it. Naniniwala ako sa divine intervention, no? And there's nothing you cannot do, no? Walang limit. And I would just like to point out yung sinabi ko kanina na prayers in divine intervention. Kasi ganun, ako personally, ganun ako. If there is a certain decision that nahihirapan ako, I always pray to our God na bigyan niya ako ng guidance on how will I deal with this decision. Ito ba yung gagawin ko? Ito ba yung hindi? Minsan vague eh. Minsan, I really have this prayer, napaka-specific ko sa prayer ko na ito po ba yung gagawin ko or ito. And you know what? I really got the answer na vaguely, I realized na yun yung realization ko after so series of prayers na you can figure it out. You will figure it out. You always do. So, yun lang yung binigay sa aking guidance. And from there, pinagdasal ko siya and nakapag-come up nga ako sa desisyon na hindi ko pinilit sa sarili ko, bukal sa puso ko, and I know it will be worthwhile. So, minsan may mga gusto tayong i-achieve sa buhay, may mga gusto tayong gawin, be it in our family, sa business natin, sa career natin, we want to be like this, we want to be like that. And little did we know na dalawang component lang naman what you're going to do about it
and what God allows you for you to do that thing. Kasi He always paved the way for you. Hindi mo lang nalalaman na may plano na siya sa'yo just right before you know it. So for me, dalawang bagay lang yan. What you do about that goal and the intervention of our Lord, no? Kaya, I think it's better para sa atin na isipin kung ano talaga yung gusto natin. Isipin kung long-term ba yan, short-term ba yan, and whatever it is that you're planning to do, kaya mo yan. You just have to put your mind on it. You have to act. You have to put effort para mangyari sa'yo yung mga bagay na gusto mo. Well, nanonood din sa atin all the way from the Sustainment Center ang classmate ko, napaka-pogi. Hi, Dick! Thank you for dropping by. Nanonood din si Uncle Hernie Cabaya. Thank you, Uncle, for dropping by. So, to wrap up, no, ang ating mga pinag-usapan, well, we talked about the empowerment quotes of women's in the world, no? Women empowerment promotes a sense of self-worth. Tama yan. And an ability to determine talaga kung ano yung choices natin. And kung ang choice natin is to pursue this kind of career. Minsan nga, napag-usapan din natin na nag-aral ng architecture pero ang main love niya talaga is photography. May mga ganung bagay. And our right to influence change. Kung masaya tayo and we feel empowered to do things like taliwas dun sa what people may dictate na dapat ganito ka, ito yung pinag-aralan mo, dapat ganito ka. And the question here is, how do you continue to empower your life? Paano mo i-continue i-empower yung buhay mo after ng mga natatanggap mong mga doubters? So, whatever it is na gusto mo pang i-achieve sa buhay mo, this is not exclusive sa mga lalaki or mga babae, even sa lahat na, no? Kung anong gusto natin, dapat pinaglalaanan natin yun ng effort. And who knows, no? In the near future, tayo naman, yung mga empowering experience natin and the quotes that we said from the previous, tayo naman yung i-quote para makapag-inspire, para makapag-influence ng ibang tao. So, that's it, no? Natapos natin for almost an hour. Ako nag-enjoy ako personally sa mga napag-usapan natin. Well, that's the empowerment quotes from women leaders, no? Thank you for dropping by. Wala na bang magpapa-shoutout kasi I have to end the Facebook Live na rin, no? And of course, our airtime sa radyo. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanood. Sumubaybay sa ating programa ngayong hapon. I believe next week is M-By Connect. Hindi ko lang sure. Pero pagka hindi M-By po, we'll make it a point na ma-sharean kayo doon, no, sa content creation. Because I invited a friend to share kung paano nga ba kumita sa Facebook, no, just by posting pictures, videos, ads on Reels, and baka may potential yung mga Facebook account nyo to earn money. So, abangan nyo po yan. So, hindi ko lang alam kung M-Buy. Siyempre, kung M-Buy pa din, abangan natin yung mga exciting promos, mga serbisyo na ibibigay sa atin ng ating asosasyon. I am very happy because last Friday nga po is nagkaroon tayo ng pilot episode sa ating AFSLY Go Live. Mas inalalapit na po natin ang mga serbisyo, mga produkto ng ating AFSLY para mas marami ang makakaalam. Napaka-fruitful ng napag-usapan last meeting and I'm looking forward for more information and good news, no, na ibabahagi natin sa ating mga katropa. So, maraming salamat po sa lahat ng mga tumutok, sumubaybay sa ating programa. Muli, ako po ang inyong katropang Muffet sa programang JUANA Knows. Kilalanin natin ang Juana ng ating bayan. Saksihan ang mga kwento at inspirasyon ng mga kababaihang puno ng lakas at karunungan. Handog sa inyo ng JUANA Knows, hosted by Katropang Muffet, 1:00 ng hapon tuwing Biyernes, dito sa DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.